hapon pa. Sudanan mo. Pansit. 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 Ang bag na ko. Cellphone. Ayun lang ng bag ko, masunod. Una-una ako ng kwaon ng susi. Uy, yung saan ako pag-abrit. Ikaw yung kwarta, dalagan mo ka dari. Unahon, dun yung mga susi, kung nakagawas ka. Kaya kami, mga bulan na kami kay mga bulan na midaan sa putahan. Kaya ang lanay, naipit naman kasi gipagpangabot ang dilata. Natagakan o. Dari ka over kinaugmaan na ugan og mo yung kinsi.